Manila po ito. Arcano. Ay, okay yan. Wala ko. Ano kung tinambugan ako ito? Arcano group ito mga iba. Karama pa yan. Bakit ka na yun dito? Kablang ulit. Bakit ka na dito? Bigyan ka. Ito ka. May sariya. Anong gagawin mo ka? Hindi nito. Lubig ka. Ikaw ang gamitin ko. At hindi ka. Sa kuya ka, hindi ka. Yung hindi ka. Ito ba? Nito. Hindi niya. Salamat. Alam mo ito man. Kaya, hindi mo na hindi ko nakalaon. Pero buka undo. Ban mau? Itu guru saya main
ako. Yun, ako. Wah. Ito ka ba sa game ka na? Hindi ko ah. Digital play. Buwan. Oo. Naman yan, yung iba, bawal talaga yung ibubuo. Pero yung isa, Hi. Ulan, huwag ka nang kumanta, uulan. Sure, uulan na. Hello. Hi. What's your name? What's your name? What's your name? No. Bukan may ano sabi ka? Yung mga nakakataga ah. Hindi na ka naman.
natulog ko din ako para. Uy, uy, project. Maganda na naman ako ngayon. Parang tigpak ako ngayon. Hindi na ba ka? Tama na, dulo na dito. Kayanin. Kayanin kang bawala. Bro, you're so noob! You're spamming me! Spammer! Bakit? Hi! Oh, good try. Yung pang ko ba sa Bili ka daw pag Nauriyak kita. Lapit yung akala nyo, may ult din kayo. Puta na, inot ako nga yun. Ano ba daw? Meron na sa electric fan. Wala! Lingaw. Wow. Manggana pa kaya kita rin. Tagadulo di ba yan? Uy, sexy. Ilan mga ano? Manang. Yun, teka. Di pa na mo na pero. Yun, lagyan mo na. Tama. Ito nga, isipin ko. Easy daw. Kano lang po? 5 na ito. Dahil mo nabigay na. Galing pa pala ba natin? Tugtugal ka nga ito. Uligsan na. Buti biling na lang ba ta?
din boy. Ano? Iyo din na naman ako napapagpapit. Kita ano nga din sa tawa. Daw na lang dito. Pero ba mo na nakaparehas mo, sa kalabanan ko yun. Kalabanan pa sa kumika. Salamat ka nga ito, mga meron din. Ano daw? Babay na ganyan din yan. Magandang ba? Kuya na ano. Alin na dyan, Jake? Yan, sarap. Yung, say mo na sa nito. Say mo na ito. Ako yun na lang. Ako yun na. Tuguma sa nito. Panginoon. Naman, Jake. Ay, mga kunti. Utang mo na ito. Magandang nga na, di ba? Patas lang kita, boy. Ah! Again, mag-iron man na, boy. Utang ina nga eh. Oo. Sabi ka naman. So, pero ang isang pito. Pero ang isang pito. Na dyan. Pero ang isang pito. Hindi ko lang kumain. Wala sa pa. Ganda na ko tayo kumain. Hindi kita kumain. Hindi kita. Wala ko rin kita. Matubito ang pati na rin. Marilap. Tinugtugan ka nga po. Sabi ko sandali doon. Na, bisig na. Matubito ang ta. Sa private na. Matubito ang isa ni Pito. Mga patay. Private na ko sa. Pwede daw.
Then may nag-albog, ano, figure pa na. Pwede. Jake, Biwan. Ano yung Mario? Ako yung bago, Spear. Para dua pa ko ang panapunan. Spider-Man yan yung ilan na Jake? Ilan na Jake? Spider-Man yan yung Halo, Spider-Man. Spider-Man. Na. Isang kabiwa, hindi dito. Tanan, mga dumatibay mo. Oh, kita sa nata. Una ka nga, dini, ano, kawawa. Una ka nga, parang kita. Kawawa, dini. Alam mo yun, dead, eh. Yung tos, kaya na kung kumain. Ay, zero gayon. Sila mo kami kaya. Oo, mamaw. Yung mamaw ka. Sunto, sa'yo mo ko daw ang ipis mo. Siyempre na yung ako. Ikaw pa. Sabi ka. Yapi. Diba na? Utang ano nag-slave ko nga. Hindi mo na pag-slave. Puro ako. Dapat anong gamit nga yun? Ako ilingan hanggang ako. Ay, Chief. Ganda mong pasuway. Otak eh. Dami. Kita mo na. Hindi mo. Kung nagpili naman doon po. Ako. Ito eh. Tapa lang. Hindi yun sa'yo, Jake. Jake. Kasi na. Gusto nilang pinabot ng bomba ako. Hindi na tutulong. Hindi siya simple naman. Ano nga yun eh. Hindi kung ba nasa nga. Hindi. Paling-paling na tayo. Wala ka nga bubo ako. Hindi ka doon. Hindi sa likaro pinugad. Kami na nga ito ako. Nag-video. Bubo ba yan? Hindi mo yung pag-ipay. Mga chat yun.
sabay-sabay. Sila na ako. Hindi. Big score. AMD. May dami, may titin ko na sa kasi. Pabuhat si Jake. Ano ba anong to? Metaverse right Si bullet. Jake. Ikaw pala sa palit. Yo, what ang nangyay? Ilan mo naras daw at ano? Udo. Okay pa. Hindi ko na bubuksin sa account ko. Wala pa, wala mo ka. Ate, ay pwede. Ay, Yan yung naniwara mo na Ayun kubong. eh. Late pala na. Butas dagit. Ano ka? Pabuhat si Jake. Wait will play. Ibrahim Ball. Left. okay ako. Matay. Mga ano, Jake. Hindi kasi kasi na ako. Ayaw mo, Jake. Doon na mahina, lumana. Ubo, durog. Ako, hindi kasi, alam mo lang. Embrace kita. Ha? Ano ba kita? Ano? Makasumala. Out na. Araswana. Ano? Sige na ako. Talagang kita mo. Yun. Nilawan ako. Alright. Meow. So, Ano, Jay? kaya ako alam na. Makasagot ang ano mo, ha? Nakapag-video ako. Eh, hindi ako yung Makatawa na rin ikaw. Ano, Jay? Ready na si Jake magpa-research siya. baka escape ka. Di biya ka. Di biya Mark. Ano? Ano, Jay? Ano yun? Ready na read. Hindi, ang tuloy nun yan. Next week data. Hindi man na naging stage. Ano? Ano din naman ako? Wala. Hindi ka lang nagpabili ba? Ikaw, bigay ba ka mo dyan? Ano Sabi mo? pero yan sa Bayad ka rin. Ang last year, naging tara ka. So, hindi ka nakanahiling. Nautik pala pang kutsumi. Anta. Nahulog din da. Ay, naku, ano? Tracy ka. Kayo mo so, ano, tomboy? Oo. Ito pa na. Ito baga, pero yung player sa ganda, edit ko. Ang nagkita ka na, hindi ako nag-ilig sa midget. Ay, mini-midget. Dave, ano din ako pala. yung scared ko. Ang nagkita ka pala, oh. Bista na si Rika Tracy. Nyayo nga, di si Rika. Ay, ka? Ano na? Mag-iba ako. Teka na, mag-iba. Bago na. Kaya ano na. Lupan na. Kailangan na. Ano? Punta mo. Alam mo yun eh? Ikaw mag-leave. Kano ulit? Pop out? Hindi ka mag-leave ba? Yes. Hindi ka. Nick, already. Bago na. Malibot mo na. Dati ba kumanti ako sa niya dyan o? Ano na, di tara. Ano ba? Friend. Yan. Ano na, di tara.
Uy, di ka ko na magali. Mataw pa nga kita. Wala ko nalaog. Laog. Magpapalagyo. Ilaw. Di mo na nakakalit, hindi na. Oo na, tigay nyo. Di ka maba na nagali ka ano. Yan, yan. Yan. Nagala na ka doon. So, Bumiya. Tawan. Tawag si Tio. Wala ko niya. Ay! Kukuhatin. Bayan mo na tag may ano. Ang dalalog na bayan mo. Uwi na ako. Natinig dito. Uy! Magkiyo ka, magkiyo ka. Magkiyo ka. Nagkikiglaw nga. Hindi. Hindi ka mag-ano kilo. Naposes ka. Pinagiban. Ganun ko. Hindi mo ba naroon ka ano? Ano mo tagalog? Tamaan mo kaya. Pero pa return kinalay. Wala, rasa. Return to love na. Wala, rasa. Thank you. Wala, rasa. Ate, ito daw, nagkadaan. Ito ko sa iyo. Para pinindot yung Yung dalaga. yung sa pinindot ko. Yung nga ni. Diba? Oo. Tanda mo tinanggalang iyo. Datan ako yan. May siya pinabas yun. Dil pinrider na. Wala. Hindi ko na server. Wala. Wala ba siya? Marami na lang. So yung shower mga nag-ikot-ikot na yun. Yung pa nag-iwan. Ba? Wala. Patalo ka ano mo. Nagkayo ko. Warang ba? Nagkikisira ito. Dahil sa ino. Hindi ko na kung. Click sa rin. Madala. Ay, yung. Wala na siya. Tara. Uy,
Dali ka dyan. Saksakon ni ka nga yung yun talaga yun o. Dik. Dik. Silyo ito. Ano? Wala. Yung napindot ko nga ito. Hindi ka ano. Sarap. Ano ba din? Local zero. Shopee. Shopee ba naman? Uy! Uy, Q. Hindi. Sa kunda. Tapos ano lang di. Ayaw. Dapat ba nag-vlog na dito? Yung ko din kumatao. Ano, ako dyan, ay ano. Wala, kasi. Shawar, makatuan. Bulag ka na magdala ko na. Sige, dala ka. Dala ka. Ito ko. Dahil mo na yung ganumulag ka. Ano pa? Alam na, yung kung matakot ko. Diba, di nga yung papakitig. Wala, wala. Alam mo sa palala. Ayan o. Bumi. Hindi siya raw. Manalo niyo. So, or, off. Wala. Ano ka? Hide and seek. Hide and touch. Kasi nagmamahal ako lang. Ay, nakakuha na kayo. Ha? Ha? Sabihin na ano. Hindi pa daw. Ano, nag 2 minutes na. Ano ba kaya mo yung ano namin? Sa ulo ko kawan. Samoya. Gusto mo ka. Basta, may matadakot ka. Mas wala pag nabuhay.
Ako na din. Uy. Sige. Di ba alam ba? You. Sabi mo. Pagpulis na. Chicken, TV na. Alam mo yung chicken. Sana maging imposter ako man. Tanga-tanga mo galing dito. Please help me, guys. I'm gonna kill. I'm been hunted by. Please. Higa. Uy, ghost! Tomorrow to you. Tinignan lang ako. Pero saan naman dyan na tama? Gaganaan. Siyempre nga, magkatang. Ano ba gaining? Ang ganaalis ay kaya. Yan, managawa ko yun. Kung ba ko ano yun yun. Ako mo lang. Naglalayin ba dali? Sige ka ng ano. Tipisin naman. Nakulaw nito. Nakulaw niya na yun. Bulldozer. Crocodile. Silso. Hindi nga, Uber. Sinod yun. Dulang! Buboy yan o. Hindi ako na yun eh. Puro. Hindi mo na ito. Hindi ko. Hindi mo kalaro. Hindi mo kalaro. Roy! Ano yung laro ko ka ng balon? Ba't di pa tapos na? Kaya ako. Ano mo daw? Hindi, huwag ko lang sa papa. Live mo daw. Ay, pinadlak ko siya. Gusto manood. Yak manonood. Wala, ibaga ako. Binadil ako nga sa kayo. Pero pag rain ako dahil matagasos. Sige. Uy, go is animal. This animal ako. Ayo. Meeting nga ni. Kasi! Kanya mag... Ano? Garis dyan. Ito. Parkulis na. Isa sa tambak ko. Saan na to? Ito sa pulo. Ang kuya. Uy! Bago
Wala, wala. Parehas ka mo. Oo, ni kayo do. Halata. Oo. Tanga-tanga. Nakala mo ibulot ka, ano nga. Ulok-ulok namin na may. Snake! Wala ng lubot. Mga sa mata, oh. Hindi na ako sapat. Pindang ka pa kang brain mo. Kuningan niya ako. O man baka na sa iyo. Para. Wala tao. Hindi ka, wala na sa iyo. Nada ko po. Nada ko po sa rungay lugadan. O man ako na tao. Para ang buto yung mga itong na tao. Bubo. Hindi ko. Hindi ka kaya. Ano, ipiyo mong device. Diyan sa lapit yan yung Nada ko po nalagay mo. bubungani. Masusurprit po sa tuwa. Kami. Ano? Buwan pa ibaya ka, ano? Ay, nalituto pa ng dibdib. Tingnan na gusto ko, no? Hindi, di ba nagpatabo? Ay, O malas ko. Kasi mo pa eh. Ala. Di mo naman alam ako. Ditong saro na bunso. Yung ba ito? Mama na hiling, pero sa bunso ko nga. Nada ko po. Madam pa, sige. Kapag ako ito, natag pa rin yung Ba? kapag ako Isa to is Mamapag ka. Hindi ako kapag yung dati. Hindi ka na po. Ako na kung Ano naman ako. Sana maging anak ko nga ako eh. ng tabang kat. Ganyan mo lang. Sumo ko tayo, mapala ko na kasugma. Hindi mag-signal yun, sila naghahanap ng mga pudala, mga pudal. Ano, hospital pa siya doon? Assisted pa. Wala. Ay, nagkakita na. Why? Ano name mo? Ano pangalan mo? Why mo doon na? Hindi mo Kasi, Kasi? Oo, bugin pa din. Uda na. Axel. Sandra. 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 Alex, no? Sabay, ito din. Alexa? Buwa nga ito. Seryoso? Babae, ito guys. Tigtripan ko nga nito. Tigtripan ko nga nito. Tayo, kaya ba, ka? Pili nga mo daw, ano ko, yun, o, seryoso na lang. Nagsaroon na lumit sa mga ito. Lumilipan ko ka. Sino na ka naman? Hindi mo nag-ano, yun. Hindi ka na magtago. Bukrulas na kamo. Buwa nga yung Glass na. Kundi ka mo nag-glass na. Talikod pa, ano. Glass. Hindi, isa ka nag-glass sa mga
nga yun. Hiling nga. Ayun yan, binabila ko kumain sa likod. Hamok, di ka. Yun. Ano? Lolo, pwede mo ba maka? Dahil lang, manipimit sa amin magtitingan. Asin, ito ka na. May coffee na kasi. Yun ang lalo, hindi na kasi Pang-alt mo lang siya. Siyempre, kala ano, gusto. Snake. Ay, kaman. Ay, ako. Ulo. Jake. Fart. Yun na sa likod ka. Jake, magpahiling ka, Jake. Gulo mo dahil ako. Ikaw, payo, pangit na lang isip. Ay, kung dalok ito. Orang mo na nga eh. Kasi di ba, namatalo. Ika naman nagluluwa. Ika naman nagluluwa. Ano sa luwa? Sa init ba yan? Ikili ba nalubid sa ibang nga? May ko pa lubid sa piti. Ito lagi. Nagluluwa. Pagkaulo ko lang. Hindi ko nag-reject. Sige, sneak ka. Tanda ko lang, walang maayos. Hindi na nigsa pa yan na to. Yan, sa pati yun, sinatak na gato. Ay, naman, nagpo, ano. Mag-deploy sa piti. Yan, mag-isang paper ba na ko? Ano na, maging ano na wala ko nga. Take care. Yan, kundi niya. Bakit wala kami din? Pili. Dati namin ka. Ano ang likod nyo ha? Hindi mo ka masabihan ha. Oh, ito na. Ano nakita? Utang kang laro. Jake. Ang kurang kong ginaini. Pero nunay ko na nga niya ang sa dubuto. Dito.
Lunas na ka mo. Lunas na ako, G. Ay, ka. Kutanay ko lang ang duwa. Oy, di po ito kasi. Nalabot na ba? Sino kasi yun eh? Lunas na ako. Dito lang! Talaan. Hindi mo mga ano. Pero, isa na ko lang nalilipan ko. Picture ka nga, yun po. Alin mo ganda na. Naku, na tinudukan. Hindi mo ako mahigo, boy. Ilan sa zebra. Ilan sa zebra. Baka na ko tayo nga, yun. Sa ano ba ta? So, mga arba kayo. Bagay. Ano? Ay, isang bata yun. Anong count yun? 1906 was pa. Ito, identity. Pero, ay, ortay pala nito. Thank you. Joy. Mental lang, ibig na ano nga yun. Hindi saya ka, no? Ang galing yun na sana. Bagay ba na yun? Mahal si Dante, uy! Paano na, mapuha pa. Ano yung mga ano daw? Sige! Ari, ay ganda yun. Did you really? Kaya pala kita na tunay sa kita mo eh. Tumangki. Ah, tanga. Hindi ko niluli. Ay, hindi ko taka. Nilikat si hindi ka ayaw. Pupunta, tulong. Sir, tulong. Yan, balik mo, balik ka. Ito umay, ito na. Balik ka ka. Tubig, sinilas. Kasi, sinilas tubig. Walang. Kasi kung ginamit mo sa white media, Oo, di dyan may secret. Mga try mo. Yung ginamit mo, nagamit mo na ito. Bulundan rin gamit.
Zoy po. Ayun na nga yun. Ayun na nga. Uraw na nga. Ano? Tingnan mo. Uy! Pagsunod yung ibang kalaban, kaya pwede, talo na kita noon. Yun ang gat. Piniglog. Dala ko lang na ulan. Ay! Alam mo sa akin, boy. Ano yun ako nga eh, magkakasal sa manipiso. Wala sila kumayo. Parang iguwa ko. Papataas na bang mga station? Ay, legit! Ba? Sa loob. Utang ibig sa mga mura ba doon na ito sa room? Hindi ko lang mo. Mura ba ako? Hindi nakaupo ba niyo? Thank God. Uy! Aray,
excited. Ano pa? Ano pa? Tanda ko lang, ba't ako mga... Yun, sir. Ikaw. Sige, ano, Tom? Tinindaro na, kunya, Lin? Mag-morph ka na, dumanaw, may mahilig ka na morph. Ipisilin din pag sa layo. Apple break. Yung sa ano, sa basurahan, globe ba? Ikaw na audio reset lang nanonood ka. Campus week. Reset na ako. Nakaw na. Play pa. Title pa kay ko. Good night sa baka nakaganap. Kaya pag nakuha ko din sa campus week, mag-rent din ako niyan. Kunin yung phone ako. Reset ako. Sagot na sa clear mo po dyan. Hindi clear. Claro. Galing ko na. Xmas. Walang iya. 0%. Ito. Kaya 91 no. Ito na. Matanong ka naman mo. Uy, uy. Matanong ka. Basta ka. Lord! Lord! Nakaarga lang ako. Wala! Natapok. Dapat akong decider na yung... May decider o. Dapat si Ikan Bulag. May ako lang ang sinangawa. Hindi ka saan nakaw. Ayun.
Yummy. Mami ate ko. Yummy ba tayo? Mami. Una ko yaming. Yeah, marunong ka nervous. Sayang. Iman ako lang. Kasi ang pararan din. Hindi ako. Pwede kaya mag-vlog kung ano. Ano to ka kung ano dito sa YouTube? Ayot ka yun. Oo, kunyan, ano nata. Nakakaya ko talaga mo. Dadaan mo lang sa... Uy. Ulan! Pili ko. Hardcore never be. Mga burning. Ayan, lakas yun. Ito kami ni God. Dominican. Hindi ako kita ma... Hindi na naman. Hindi yun na nga yun. Para na lang ito na ito. Hindi mo niya Hindi na. mo kami bagay ko ah. Ada mga dito. Dito. Aba. Uy. Bikin baris kita. Spin. Spin. Diba? Buwak na ako ha. Ay! Dito na lang. Hindi. Parang may... Sikit. Kung paano nga buwang pasikit na... Ang sarili. Eh, Puro karog. Una pa. Kabarang. Sikit. Kung manipis yun mo. Di ko lang, di ko lang mag-box. Yung mga robot.
mo sa'yo. Hindi. Watch. Ayun na, diyan ka na. Diyan ka na maggalat-alat ka na doon ako si Sebastian Marani. Ganun mo ay kung paano kung saan ang filter, forward. May indicator, yes, indicator. Balik-balik ko ka. Wow, hindi ko. Yung ano yan? Double dito ako. Mag-press ako. Ay, di po ito na din na. Huli na ako. Hey! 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 Gawa na ay ako. Dali, taas, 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 taas. Elevator. Elevator na. Elevator. Oh, alis niya ba siya? Oh, tiro. Natigpas na naman ako. Napulo pa kami. Napulo. Ba't pa siya? Buhay mo ah. Ganun tayo. Sa wakas. Swimming na niyo. Ano bakit ko? Ang boko. Love you, Lord. For your mercy never fails me. Hindi ka natin. Sige. Sino na lang ka na gano'n sa kuya? Yan. Kumain. Manipis ano? Nag-reset mo ko. Ay, talaga laro tayo si Papa. Uy, putak na ka doon. Palakaran, yung gaba. Revenge ko si Jake. Nakali. Nawalan. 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 Kasi nga! Ano, ibara mo na ba? Reload ka. R. Mag-wish pa nga. So, Ayok ka. Pakina mo! Ayaw na nga mo daw yun. Para ka sa nangayo. Kanina, napipino na ako. Gawa na ka ba kung gagawin mo?
Sige ako dyan, Rad. Bubuha na yun. Papansin. Ah! Ah! Oh. Ay. Thank you, Kap. Iya. Ikaw, so ano ka, diba? Tapos na. So, apat. Yung ganun eh, kung years ko eh. Kamay pa. Ang work ko. Ang biwang kita dito. Good ako. Oh, ayaw ko na. Wala, Arb. Kamor, snipe. Magkamuflage. Gina. Invisible. Invisible. Ano pa? Kuya! Kuya, huling na daan. Pauwi na ako, ako'y pauwi na. Mapadagit yung madiris niya kay madiris niya. Open yung madiris niya. Davis Arb. Open mo. Out na. Gusto sa hype. Yun ang makapasala. Aros mo. May sigoy yan. Ang pala, bigay sa number 4. Oh. Yan, doon. Lockdown. Parang ko lang. Open mo siya. Minute ka ba? Ikaw tao. Hindi mo na. Yung kita dito. Wala na, gusto ako kumain. Hindi lang. Wala na, saan mo sila ako? Hindi mo gusto mag. Oo. Gusto ko sa pahay kayo daw, ikuya mo sa ako. Gusto ko sa photo. Baka dati, kita dua. Oo. Ano na din mo lang. Yun na nga, isa ko. Hindi, yung mo. So, ang mga bago. Eh, sa mga ano. Bakit? Oh. Hindi ako. Hindi nga na. Hindi ko na lagot sa buwan ko. Ano yun ang sa'yo? Pag nawala yung ako, kaya makawala ko na ako. Ano ba kasi dito? Ano? Dati ko, pwede sa ano, sa template. Ano ba ito? Naku ako ni Jim. 3.3 minutes na.
Sana sabihin. Pinanako. Okay na to. Yung ulo, tama po ako. Sa ano? Ano ba? Pera ka mo na. Ay, ikaw, hindi ko dyan. Ganun ba? Hindi ko lang sa Diyos. Hindi nga daw. Ganun ba daw? Pera ka. Hindi mo may ito. Ngayon tayo mo. Siyempre, di man, ano, awaken. Ano para sa paano na Ba, Mukha ko na miss ko na yung magkaw. Mukha ko. Yung ko sa araw. Eh, pagbuwan. Bago ka ano, diyaran ko dati yung stig sa gili. Hindi ka na po. Ang pera. Grabe pa rin. Sabi na. Grabe. Yung pinagbago talaga yung iyo. Hindi pa matay, niribang. Pero sa wing, ganyan na. Pinalitan. Ay puta, neta, nag-gin ako sa imo. Wag mo yan, ay mo. Grabe, hindi ako lang ng brand. Paano mo din kung kailangan? Kung ano? Buti maura ko ng ano, face. Maura na. Yung ano, kamot. Gusto ko. Pagod siya, beer. Muna nga, ito sa nagkukuha ko yun. Dahil naman sa ako lang. Nada, nag-iibog ka naman. Ha? Nag-iibog ka naman. Ikaw pa rin pag ganyan eh. Ano tawag mo? Ano ka na? Ano ka na?
Pwede ba na, hindi na magkaluduman, ano? Uy, hindi na Kuya, C-O. Hindi. Kurang hindi ako. Oo. Ako. Hindi ako Bigyan ko. Sa. Hindi yun ang isip ako yung nakakuha. Natalo yung sa'yo mo? Bre, ano pa yung sa'yo mo? May ko pa sana. May ko pa sana. Continual na. Gusto mo tawanan nila ka? Yan lang. Doon sa pwede Kung yung isip ako yung nakakuha. Update ko na na yun. C-O. Tapos kurang pa siya ng E-K. Naringkulaan. Oo na. Ayan o. Diba? Ah, nakapag-ingo ka ng sarap. Yan yun, hindi yung gamot ng puso. Oh, so ano, Udgan? Xavier? Hindi ka kalipik. Guapa. Yan. Ayun pala, isa yung grabe tayo. No, kailangan pa akong makulong. Enjoy it. Ay, kay Bobby, nakatakas ka sa kulungan. Hindi ka sa piperahan. Wala na eh. Bawal night, bawal night, bawal night. Aso! Birthday. Alam mo ba yun? Tingnan mo yung Abby photograph. Wala i-expire ito.
Yung manini. Hindi, masusunod. Arang gusto ka sa tubig, hindi ko pa. Anong, Huwag kang babalik ng mayuso, walang naman. Yes. Ano ba ina? Pero huwag naman, parang sana na ano yun ang ako ko, tingniya naman. Yan. Parang namin nagpapawala. Dito yung common na yun. Nabukas na service. may gawal pala kami ni, arang may nanini. Magsumala. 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 Ako ito medyo. Ano, Jake? Sumak-sumala na library na palala. Sumak-sumala. Ginawa ko yun. Kawatan ako tanda ng mga. Gurubot ako. Ikaw Akala, nag-reveal naman na kay Papa Jay. Let's go, Yulat. Oo, madaya! Mapangbuli ang tayo. Pili ko naman ang pagkawat yung amin sa tungkuan. Leo, manala. Leo, ang gawa, Leo. Buli ang tayo. Kampubo. Jay, kaya mabuha lang nga ito katanin ko. Matarmita. Kawalan mo yung magsumala. Kamutis niya. Jay, Ah, astral, primordial yan. Astral sa soil. Primordial. kuning ka mag-training, ano? Kaya ang bloodline. Kaya nang pagay. Di ba ang Boy! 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 Ito na. Ito na, boy. Okay. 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 Dahil lapit, boy. Nagabot na 100 billion ang dami. Paano? Atas, Bing! Ay, Clay. Dari, ikaw. Oh, oh, oh. Could be. Patay?
ano ito. Ito, 2024. Gusto ko sige ni Astral. Okay. Okay pa yan. Combo, eh. Eh, bisit ka ba? Isa ba bisit ka? Nini. Tunay kayo kung ano naman lang. Hindi ako nakabot ito sa ay mag-retake. Nag-grade ko. Tapos gano'n ba napupusit ka ni? Sabi ah. Di ba naman ka diyan? Nagamit ka diyan po. Buli yun. Hindi mo lang nag-disconnect. Yun. Sana hindi mo makulik. Ano yun? Quest. Combo kayo? Yan o, yung si Jay. Ilan mo? Tama ko dyan. May marabata ba? Gusto na ba eh? Ano ka ba? Ano makalong mo ba eh? Ano yun? Meron yun yun. Meron. Gold. Di ano, bago na. Di na makuha. Yarong muna. Bawas mo kasi ng mili ko 179 na. 976 pa. May nagdag pa tulong. 8 point. So, Nag-click ka. Just click passive ba? Sir, bagantas na. Yan, may Sige, ikaw pa kung ano. si Bistik mo dyan maganda daw ipot ka. Hindi? Yung mga. Hindi na maganda. Si Bistik, ayan o. Race. Race. Sige, hindi ka bigyan mga mas kipot ka. Si Bistik, jump. Hindi parehas kita tubig. Hindi nga. Hindi parehas kita tubig. Hindi parehas kita tubig. Parang mas narang. Pangit ko na. Pero pangit ko naman. Available na. Ako pa mga si Jules na ito. Pag sa ano niyo dyan kay Jules. Yun niya dahil sa to. Baka may kagawin sa Pilipinong YouTuber. Bilang sa mga na nagkarawa. Yep. Oo. Alos kinaklan. Binan. Ay, ang garabo na kurong doon na pag mag-stream sa bisa naman si Creepy. Nagpunduman ito. Nakulugan dahil si Creepy. Tapos si Hit. Gaming. Kaya si Kate, nagpundo naman at si Kate. Kasi ano din ako dito. Nakulong na. Siya pa. O yan ay si Bobby. Ano ba? Ako, hindi kita mati.
Papi po! Papi po! Boy! Mamaya kita boy! Kasi, Boy! kasi, Boy! Boy! Teka lang, madali. Tayo, may madali ka, be. Tayo, nasin na makawal. Dalang ka pa ng kaya. Pero ganyan, yun, ha? Magag kayo. Ako nagawan. Nasaan na sinabi? Pahit ko naman yun. Magayon ko na naman ng mga mechanics. Pero kayo po, so, ano ang Skip mo muna. Skip mo muna. Ito, skip. ano mas ano? Yan, yan, yan. Hindi na sana lang doon. Skip lang. Maray pa dikti. Kasi ano. Tulak ako. Oras mo niya kung kaya. Pero yan, isang ano dyan, no, kapag ka may skill lang, ano, combat. Bigat, ano mo dyan, ha? Saro. Saro. Yan. Ba? Matimura ko ng style do. Pinapino. Ano? Eh, Kaya kayo niya yung sa combative gear. Saro sana. Saro sa ano. Pero, Alam mo nang bumalik. nagano ka mo? Diyan ito yung madali ko mo. Anong sunod sa amin? Tagal dito. Dahil dala ko na ko sa mga tayo. Tapos nung ka nabigyan ko to. Ba't pa, ano yun, nag-matay ang wall? Wall yan eh. Ito lang ito lang. Diyo, kung pinag-click ko. sige, ganun lang. Iba, iba. Yan ka din. Teaches you malapit sa ano. The only word of position sa ating is Sira ni Vicentiano. Naglipat na tayo. Ikaw gitso! Kapila ka ba? Ay, ano yan? Demo na, demo na. Naselo. Oh, Tigtulo, boy. Ano yan, kaya ba? ibabalda na nga niyang ano, dahil sa kami nagbibinig din. Sige, babe. May norang hindi din. Nag-very unit bounty ko. Nag-content ako lang. Nagpadagdanin pa ko yung susunod. Pag-hit ka na. Hindi na mag-iwan dito. Lift ka, lift. Lift na! Ay, maligpit si ano.
Wala mo ko kasi ano. Ano yung pala? Hindi parero, tanga. Ayaw na pa, subuso. Ay, Siguro mo balik dito. ano yung mga sunod ko? Bentay ko layo. Bentay lang ako pa, sa kukulo. Gano'n yun. 24. Dali, dali ang baka na. Yung bago ko. Yung buko. Ito mo pa din dyan. Wala. Pero di ko sila ano, Alam? madaling Mayo. May siya ka rin siya. Ano, puso. Puso ako. Itang lumadali ang mulo. Third scene na nga natin. Dali lang sa mga pag-iwi. Third scene. Oo, nasusunod. Ah! Wow. Sabi ko. Sorry. Ayun, ikaw, mag-umay. Pinutin mo ito. Continue mo. Kung may tayo, di say, kung may doon. Say, Mike. Pinutin mo itong mic mo nung natin. Bentay ka na ako. Gaday ko. Ah,
Combo. Ay, ulit pa rin. Mama. Oh, maganda. Wag na. Kasi paano po, sir? Wala, wala. Tayo sa red. Nasa to, budak nawan. Kapit na to. Si RB, except i-operate. Operate. Eh, man ako mapatila ako. Dawa, may lingam, hindi ko lang kumadong man. Hindi ka. Hindi ko ba naman dari. Wala kang oh. Si ano? Kulang pa si 35. 35. Greg, sana. Ano, ipon ako. Jake. Kaya mo, mag-ibo asin pa mo orbital. Ha? Orbital. Ano ito? Orbital strike. Sa cellphone mo. Sa Minecraft. Orbital strike cannon. Oo. Mag-ibo ka. Silot na. Dahil, sigan mo. Tapos pag gamit mo, route cellphone mo.
Hindi ka pa sa nangayon ko. Diba sa cellphone madali ang maglagpag may TNT. Alam mo ah. Yung... Nasabo ko. Imagine mo kung cellphone mo ah. Raot. Tingin nyo ata yan. Ayun. Ano na naman ang mga video? Ay, bibigay pa ay. Puro mag-ipulit yung ano. Ipulit yung spot. Orang mungkin itu may ano ba? Ano? Oh.
Nak, nare-roll mo kay Mateo. Sila rin na. Ako doon. Not the game. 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 Iyo, ayun pa.
putang ina. Putang nga, hindi ko na alam na. Ublas na sa buhay. Yung, Ako nga, mix na yun. Gusto sa pagsubuhay. saya orang yang di sini. Saya orang yang di sini. Wala ba ako? Kasi magiging ko. Ah, ito? Ito. O sa ngayon, may focusing. 63. Ko na kumayo po. 63. ABCD. Ikaw nga siya, magkakaulo ko. Oh, gulang. Hindi. Sa paon mo sa Nagpulog pa kay po ako. Sige, parte, pilyo lang. Hmm. Namaksinan. Hmm. Written. Ano nga yun? Nagano ko. Ano si Shagara? Nangyari. For Mr. Egg, I offered it for my Easter feast. Buta mong kaya sa 500k buwan niya. Ano? Player. Last 8, set. Wala, hinawa dyan. Max lock mo kayo. Okay. Lock. Wait lang. Ano yung box? Alam mo ah, puta. Hey, ano sa wish mo? Thank you. Ano ba takot tanga? Ba't di ka naman ba? Wait ko. Diba, tulala na diba? Kung ayo ba?
Garo. Mararon daw ako. Nakikita ko ako. Siguro ako ba din no? Kuya, nagdut. Oy, ano, Jake. Ano sabi mo? Gusto siya magdulok siya magadan. Di ba, nagdulok ko yan siya mo. About konti. Not to say. Okay ba tayo? Bawal. Bawal pa mag-out. Balik. Okay ba tayo? Bawal na tubig. Parang ako pa eh. Babalik na lang ako. Nasisipa pa ako na ito. Kaparit ka mo na lang. Di ba? Makamba ka na. Nagkakaw na ako. Masiya. Siya at banal. Tumikir mo. Ako tumikir naman. Ayan, nandiyan. Nakukuhaan Early Park. Ang garo. Baisit lang ang garo. Eh. Oy, hindi ka na dyan. Mamaya, mamaya. Okay. Si kuya ko si Marito. Tayo. Okay na ako sa ano. Bawal. Ito mo lang siya hindi ka rin tapan rin na. Ito nga tayo na tayo. Ito nga pinapagindi. Bawal sa tayo. Kumalikot siya. Makatumba ka dyan ng ano ha? Gusto na mo hirap ko siya. Iyon ko kung yung saan. Sige sa akin. Tingnan
na, Jim. May pulay ka, Jim. Pwede mo, ano kayo? Yung lahaw, malimot ka ha. Ito na si Kamante. Eh, ano, ano, usually, Yun lang. ano yun eh, mythical, uba po. Ano po yun? Buta wala tikdi. Sa mythical, wala sa legendary, wala sa epic, wala sa rare, wala sa common. Yun ang gamitan. Unay, ikaw ka ba? Wala! Hindi nga. Search mo na pag-iay. Kasi. Betul, yun. Wala! Oo, kasi ito kayo sulat. Kasi ito mo lang ang gusto. Sabi yun, si Jim. Sabi yun na, Jim. Ha? Dadala na ako ng sabi yun. Wala! Ayaw madali. Ako. Mythical, kasi wala itong nakakao. Low. 33.3 damage. Oh! Ay, God. Jim. Oh. Oh, sige na, pagkatilas ako. Jack. Pag may nagada naman ako. 80 point! So, yun. Hoy, asin ka kasi. Asin mo siya. Ang bilang, umalis ako. Asin ka kayo.
mas surf pa. Magkuha na yung bahay. Wala kasi, ayaw kumukulang din ha. Wala ba kayo dito dito? Ano din siya kung buti niya? Sige, oh. Mula, wala kang pera. Dito ka mga dito. Balik na dyan.
Game. Oh. Ako na kasama. Stop baga. O G, pagkada na sa ko. Pagkada na sa ko. Imagine, para lang mag-design. Server. Services lang. Sarong base is 18 na. 80K. Public mo na po. Sa public kami kita man na mga budget kita na sa public. Don't yan, dear. Bless po kayo. May computer ka na? Ano mo ba? Page, ano ang executive? Kasi pag, pag kabangan ng boy kang pala. Nakuha ko doon din si Pag kabangan ng boy kang. Neo. Neo. Ay, saro. Sa Okay. Ay, sunod sa bless, ade. Oh, may adamay ka? Hindi pa nag-spawn dig yung boss. Eh, pa, kaya nung adamay para mag... Ano? Hindi pa nag-spawn dig sa boss. Ay. Putang ay yun. Adamay. Tawag mo ko sa tiktarong ni Jingjing. Saro na sana para mabitit mo na ini. Ano ba yun? Adamay, sabi kaso. Okay na. Miko. Piniling mo ba ko? Okay, kasi mo nang okay. Word. Beaten. Word ka kasi. Max level, pwede na. I-consider na dyan ibabotan sa dumaan sa Okay. Tama nga na ako. Kag-west. Hindi ko pwede lang Ikaw, Piko ka. Plus. Uy! Toyo! Instinct na ay! Sa video ka mag-ano ka, itong front face. Tapos na ito, may massive mo sa'yo na namatik mo tulos. No? Natali ko mati. Kung ka, iyong pa, after ka. Direct yun sa kampahan. Fortune na lang! Sani kasi, ano, Jakes, pala na para makuha ko sa fragment. Palitan mo ba ni Sim Fortune? Great man, Great Mage? Great range. Dali na. Gawa ng green page. Ikaw na daw. Ikaw na. Hindi ko daw. Hindi ka pang galit namin na ginawan ako nga. Pero Jake, ay, Jake. Ay, mapaprint. Para daw na ba? Sa alas. Ha? Matik.
Kasi bubus niya. Laro na, dawal sa pulo. At ang ano eh. Nagkapan ba? Dawal. Ilang na ako. Sek! Sek! Bakit talaga? Ika na ako sa inyong pagkarang Damage. damage kaya nagabos. Ano mga tawag kita? Harap day na. Wala mo na. Oh, na-gym kaya sa gym. Di, Dahil save yan, pa. boss rush. Save pa. Ipon mo muna. Ipon ko muna. Nasa damage talaga. Wait na. Tawarap. Para sige, sige. Oh, Max ascend na ako. Ha? Kapit ka na eh. Hindi mo galing na bigla. Jay. Ikaw ka ba sa save? Ah, doon kita. Matay ka ng dami. Wala. Gamit kang melee, so yung Viros, ikaw Jake, kung gamit kang SP. Ano sorry? Bayad ako pala. Oh, yeah! Tower, may sana ko lang mo. Lahat ako, balikin ako. Nagbabag sa dami ko. At kung pag-game, may iba, ang gaya lang. Ito ka ng Cosmic Trade. Ikaw, Archis. Ay, yung katok may bawang code. Hindi ba? Trade. Pagtutok mo. It's just like, making for sure. Tapos mo ito, I can see. May damage. 11 days. 3 days. Okay, nakamove na. Mosh. Blood. Blood. Ganito. Secret, palito. Ito marampig. Basta sinas ako sa damage ko. Jake. Ay, pinoo. Inilutan ako ngayon. Lahat na naligan mo gano'n. Eh, muna ha. Dati ka garanag dito sa damage ko. Sa'yo ba ako lang? Jake, pagkadalo ka ba yung 1 million, nasa 1 million na bounty ko. Dali na, ba't ba na ba? Lahat maligyan ako. Dito. Ito nga, 600. Ilan mo? Ikaw, virus. Ang ako naman. Kaya ito mo guys, sorang page. Pinakuha na ng mga mas lumas na 60, nasa 80. 80.5. Unstable SMP. On the unstable SMP. Puti nga eh. Jake, pagkala sa ko. Lahat ko talaga dito bawat Ang hayop ka, di pagalang puputi mo, pagalang sa'yo. Sabi mo, pa 1 billion mo ako. Ay, 1 million. Deadline. Hindi ako deadline. Sage, pagkala sa ko, Sage. Mas wala na ito. Pero sa na- bounty, kay Kong ang bounty. Million na ang tao. 76. Ito kay Kong ang bounty. Namili na kaano ka na naman, naka-PVP yung kaano. Pati, di ko pa yung nakukuhang eh. Namili lang ka-PVP Jake. yung kaano naman. Di ko pa yung nakukuhang eh. Kasi patalo. Pala ko. Na. Dito na ako. Go. Pasok mga suki. Jake,
Yung ka, Jake. Sige lang. Ito nga yung way. Kaya, guys, wait. Ha? Hindi ka makikay-sweet. Hindi ako makakain. Stream. Hindi ako makakuha. Stream. English madali. Wala, iba na lang. Extreme siya. Sig. Extreme. Strain. Feel the bird. Ang bayan, nakahulog ka na mag-damage. Pwede. Okay. Yung bala magdami si ano masaga road na ako masaga road makadami. Kaya, madami. Kaya, Uy! ano? Kasubak mo ang pilis damage ko. Naliw naman kung mag-damage ka. Siyempre nga magkaka sa pinakamaluya. Kasi JP, may internet, may big damage. Ano Ako lang di lang mo damage. ay, abo mo pa kanina, galit ko na nga para sa inyo. Kaso nakakuha kito kid. Iyo. Ang gait mo, Jake. Di lang nakakuha kito kid. Ay, ikaw, makakakuha ang tukay. Tapos kang ano, sa way ang ano. Bubuhay. Ano yung pinito na? Then, yung ating shirt ka. Gusto ko maligyan mag-trade. Pwede. O mag-trade ka niyo. Kuya, gamay luwas. O, say mo. Bigyan mo ng card. Tuloy. Pwede ba ka? Ako na maano. Mag-auto-replay kasi. Ano mo, may pan mo? Guard, passive shard. At pangangay pa, manakad sa ano. Tanggaluson na daw, attack ko eh. Self-define na. O, 100, pwede na. Tanga. Ito ng dami. Oo, nakadamish pang-giray. Yay! Nakadamish pang-giray. Hindi, nag-hero sana. Nag-titipag sana. Basta makako ito, kaya pwede na. Oh! Di ba na doon, busang yung dyan? Ay, Ayaw pala nga yun. Kaya siya. na daw po, sumunod na mo. Eh, sweldo. Hindi sweldo. Eh, di sige. Ora, Ora, patay ka. Kasi,
Para bisigi. Hindi ka pa ngayon. Ikaw lang kasi ba sana? Hindi ka pa excited. Yung nga ni Ipo mo, excited. Bakit mo excited? At ang kepwang police van gamit ang bisigil. Green ka. Sa armoro. Ako, wala pili pagkagalit. Sa armoro nakakuha ka. Gusto mo sa Rayo, nasa likod doon. Saro, Saro, magpilip na. Ano? Saro, Puta ka na yung ang hype kasi kung ka na nagiling bigyan tao, magbuong ba? Di ka daw, first time mo makawin yung ni James. yung mga Ika na friend kayo din. I-closing. Okay. Dada yung ano nga, itigpit at yung photo paper. HP photo paper pala. Ay, patal, dapat easy sa nakita. Parehas man sa narako. Ang Easy sa nakita, ibig sa mas madali. Kasunod na round, easy Nakasunod mo autoplay. Nakasunod mo autoplay. nakasunod na si Tig. Autoplay nito ang kasunod ko. Ibig sa mas madali. Parehas man sa na. Mas kita kang makadamage. Nakalo yun, hindi pag straight. Yan, may pinag-ayaw na nagtaagi. Kasunod ko Kaya nang yung pupulbantang galing mo. ayun. Wala ako mag-play. Yung ako mag-play. Good kang easy. Good kang easy. Yan, good na kang easy. Yun na. Good ang play na siya. Ako nalik sila. Para rin, sa dito na ako. I-cut lang ito. Hindi, gusto ko parang straight, pero ano yung ito yung mga business, support din ang business. Ano ako masalas na yan, SA. Location ka.
palit na lugod. Extreme na. Bayahin ako maluyo na yun. Extreme na sana. Ano po? Walang kanina, kaya no. Ito, nabubot. Hindi, ha? Ano yung Ito na. Ano na? Extreme na, extreme, extreme. Parehas ka mo naka-ano? Anong gawin mo, G? Ice cream? Grillage? Tao ka? Upo ka sa gilid? Taoan? Ito sa yung video. Natao ka na. Ngayon nga si tao. Ayun man ang mukad. Dapat na kita naka-extreme move na nip. Going for the highest difficulty is not worth the time investment. The difficulty shows slows down your runs even if you are using absolute best. Gilid. Gilid. Kasi, mas nila kasi. Ano, mga sa hard hit. Ayos yan. Hard dasig. I think. Naka-autopay ka mo? Hindi man. Hard kita. Sayang pala. Yan o. Wala medium sana, medium. Medium. Mga medium. Ang SSS pala noon, clear in 30 seconds. Saan? Ang SSS sa ano? Easy kita. Ha? Easy. Sa easy, mapapataman sa napag nag-test kita. Ano? 6. Kung sa normal, ay medium. 8. 3 to 8. 3 to 8. 5 to 10. Ano? Sa hard, hard.
Pero kasi yung ano, damage Damage reduction din zero, tapos life din zero. Ay, ano na sa ita? Ano hard? Hard na sa Card isa na, dapat ka mo nag-feeling ni Pio, ako nag-card. Ang hindi yung bini. Then may damage reduction. Damage reduction zero. Damage reduction is damage pag ano. So, kaya ba paliton ka ba damage ka ba sa kalaban? Kaya ba ako ka, kaya shield ang damage reduction. Ah, Kung man sa ano, but yung video naman, pinakalas na 2015. Ano nga? Hard. Hard. Hard na, Kate. Una ka ha? Yan, tapos yung page na. yeah. Guys, eh, bilang. Yung pero, Nakakasikan sila pa. Ang kamay mo naman. Kasi tutumba ng upuan. Hindi mo niya bakit? complete lead lang. Puntang portal. Ay, hindi ko ready. Oh, complete lead pa lang. Ay! Hindi, yun, meron ba? Diba, yun, ang sa nether? Oh, Oh, magibo ang ano, di ba, nether roof? Alin? Nether roof. Ano ka? ano sa zero, tas mas Magibo ang ano, magibo ang portal naman sa nether roof. Magibo mong portal sa overworld, may ma-expand na portal kasi yung manuwa. sorry. Bakit? Ano tayo dyan kasi nagsalitan Wait lang, di makita ha? Saglit lang. Ay, na. Oo. Ang balik yan. Ito lang. Wait lang ha? Huwag mo gagalawin ha? Huwag mo galaw. Pagkatapos daw ng tao, ayaw pasunodin ako. Yes, nakita. Pagkatapos ng tao, Dapat nasa ano. Awarin mo. Kasi yung sa nasa
4:30 sa loob ng kamay. Laban. Ipinit ka yung vaccine? Sa papa. Ha? Kung mahal ko yung shit. Ay! Papa! Ay, papa lang. Ay, ay, Paano yan? Kasi nakita ko yung sinusunod sila sa bigas ng beer, bigas na asphalt na. Yung open, matulog na. Ito makita ko mga hindi gano'n ang open. Yung pinaka na. Yung pasa na, ito mga kupuso, ito mga maniging yung nga yung Ano ba yan? Hindi ko nilipat na lang.
Hindi ko yung red na doon. Hindi ko na lang. Yung pero na pinta. Dapat yung may rin. Sa internet ka, isa na ano ka na tumama. Bura no, tingin doon. Hindi na ba piniri siya? Iguari ko lang. Piniri siya. Ano din yung good day niya? Gulpin na mo mo. Good na, good boy. Eh? Yung isa pa dito mo. Yung kamay ko. Kasi,
po ko yung USB niya. Yung ano pala, yung ground niya. Yung back na ano, yung kulay gray. Professional mag-vote. Hello. Nawala. Paano? Kita lang yan, oh. Ang laki. Oh, ayan. Si Jiko. Ganun po.
everything. Friends ko. Jake, banana coins mo. Crush coin. Crush coin. Crush. Ito. Pera. 264. Pera? 164! Hindi pa kami na makaporto na tikiro to. Sorry mo nga dyan. Kaya mo ka to, ro. Maparotong ka to tikiro. Shut up. Sorry mo sorry. May maguloy sa school. Bakit isa na nga mo lang? Ha? Sa aming COVID. COVID. Dahil na. Pinag-iilang ako kay Nick. Yung isa mo ba yung sasay? Flashlight ko ba na isa? Jacob, 31 million. Ah? 31 million. Buwan. Ano pa ito? 1 billion. Buhay. Kira game? 31 million. Kira? 30 million. Alam. Hindi mo talaga. Kasi yung panin. Pwede ito sa'yo. Hindi ka kaya. Yung pa dyan si Jay? Oo. Yan o. Si Flame ang kahit na niya. Alam tao. Pero ako. Nag-spray life si Tio ang kahit na niya. Alam mo ito si Tio magkano. Oh, yan. Bigas. Bigas.
Because sa mga ka-orbital. Ay, dahil man na orbital. Sa mga Stream ka mo. Art. hindi yun. Ay, yung stage. Stage. Ah, ah, ah. Asik ba? Spirit. Spirit lang. Ako, swim mo. Tapos ako, boss rush coin mo. Tapos ako, trade. Balata mo sa ako, pwede. Balata mo sa lang.
Ganda mo na. Pero, eh, rush. Rush ka na, rush. Pero James, Ikaw na. Pero na, rush mo. Kaya, so, ako parang dito buwan. 7 days. Ikaw makita, ikaw parang dito. 400, 200, 47. Take it now. Diba? Yan, naroon na naman. Hindi ka na naman kahan. Alin. Matagas na din. Pero ko na nga isip lang mo. Ay, huli sa trap. Putang ina mo. Yeah.
malilipat ka, boss. Mawawala. Isa, game si Bird. Ah, si Bird. Ah. Sage. Kirang coach mag-SS. Duwang S. Tulong S. Puta nga yun. Pako, isa na nakuha. Puta ka. Tapos man. Isa na nakuha ko. Tapos man. Ay, kaparehas kitang oras. Ubo ka. Di ba kung mga makasabot na akin, ito kung mga yung makasabot. Imbis lang mag-ano sa mga 1 second, tapos na. Shing, shing, shing. Game. Alam mo ito. Ito na. Magtakon mo na. Ano man gimon mo ulit? Magyari ka kung tanong ko. Hindi yan na yun ito meron mo. Oh, mga wala, meron gabay. Ayun. Ibig ko. Oh, S, ingat ka na kitawin niya, no, sa kung arayo o Putang ina na wala na sumiling. Wala?
sa Xbox. Jake, ano yung Xbox? Pwede. Ah! Xbox. Para may baba. Read! Ha? Read! Read? Bawa pa daw. Bawa pa, sige. Bawa pa. Bawa pa. Sa ngayip ka, full range. Tang inong mayo. Libo. Tinatablan ng balaan. Ay, ay. Kuya, pero din na kayo mas papa. Kuya na. Pero sa kuya na. Kuya na. Ate, wala mo na! Ate, wala mo na! Out na tayo, kuya. Hindi na. Ano sabi ko yan? Uwi na muna, uwi na. Dito sabay kumain. Kaniya. Kani. Dito lang tayo mama. Dito papa. Nagka-practice kay Black Knight sa end part lang. Nagka-practice kay Black. Asa kasama mga kuya? Ayun. Saglit lang, saglit lang. Wala ba ko? Ay, yes, sir. Dito na kumain sa bahay. Ito kapag main yan. Yan tayo kuya. Yeah. Uy, hindi na ito, dito na. Ay, tay. Jim, may dus ka, Jim. Jim! May dus ka. Ha? May pearl bagay dumanday pa ibutong ito. May pearl na hindi pa ibutong ito.
Ano siya ng Pega Sage? Kill 500 and face. Kung hero. Which, Sunod yan, madage ka 500 times. hindi mo pa Jing. Pag-aaral ako kayo. Plus dungeon, 25 times yan. Hard, Tapos ano pa, dungeon. patuloy na ito, last time. 25 dungeon. Easy ka sana. 500 times lang. 10 times 500, 10 times 500. Eh, 10 times 1 hour na magka, 10 times 500 oh. 5,000 dodge! 5,000 dodge! Oh, then 5,000, how many Tama, hours? para may Oh, 500 5,000, how many hours? Ano mo? At ka-cooldown pa kano, bubukadi ka mag-ano. Dahil kawin mo pa, divide by 700, 10. Divide by 700. Teo. Wala na start na network na ayo. Sa 1 hour na security. 1 hour na? 1 hour na. Sage, 1 hour na. At kaya gabot nga yung 2 hours pagalit mo. Ang tingin mo kayo, di damage? Sulo ako digday. Damage? Oo.
Isa ka appointment. Isa pa appointment. Isa na ito. Yan, lagay dyan date. Sa Esther ko. Social fiesta lang. Laro lang. Hello. The Battle of the Sky. The Battle of the Sky. Putang battle. Apigas, apigas. The Battle of the Sky. Para na. Masagayon ako dyan sa laban. Sugabos na simba. Pero iba na ba? Dark Purple versus Light. So kalaban na sila daan ng Indolo. Sugabos. Laban Indolo. Kapagkatan dito.
Naman, nagkaburo ako. Nag-select ko ang may birthday. So, ano? Kada lugar, may favorite. Tapos may taong pa. So, dati mo yun. Rivals. Sa, ano, kada Philippines. Ano? Dati pag may kanto mo. Puta nga. Hindi ko rivals. Rivals. Ano? Dati ba sila? Rivals. Mabalik ko na. Sayang coin! Sayang. Wala ko na. For ano? Ano? Video. Natakapit mo na ako. Okay lang ina nyo. Kung ayaw nyo oras ko, wala naman ang makakita dito. Ikaw kayo makakuha dyan. Pero si Toy. Walang grade. Tulol. Teka, mag-grade. Eh, Nata. Wala ka stay po. Ang dami. Ay. Tapos. Ano ako mga Ikaw na. Pati, pero kung mga kamaran, Spanish brand, Spanish brand sa Kayan. Sa Paris brand, sa ano mga, ikaw ang mga araw dito. Ano na ko naman kinapin na hindi, ano ba sa rin? Iyan na. Sa short lang. Ako yung mag-ilang gift Ikaw ka dahil naman. Kirot ka. Ate. Ha? Alamok mo? Abo. Ha? Abo. Kasi babae kim. Yoko. O, send off. Send naman. Effective damage. Aling. Ang bote, kung saan bote ko di mo din nakakagawa. Danaw. Na! Kunin daw dahil ka mo. Ano pa rin yan? Effective. Ibawin po. Baguwi ko din. Ibawin po, Jake. Ibawin po. Bago, you know, Grappling hook tsaka spear. Bago dyan. Eh, gamit mo. Spare ikaw. Ay, spear. Spear. Gusto ko palubot din doon. Gusto kong palubot din yung ganok mo ka. Awat. Yan. PS. Oo. Ayan sa nabit kita, Pantaraguan. Siyempre, ay pa, ano. Agency. Agency. Hindi siya kaya. Ah, kanya. Balaliw. Wala. Ale. Patsi na. Ay, gusto natin. Ale. Mali na yan. Mali. Balaliw. Oh. What lang? Ano tuwan? Oo, pako. Biglang ka. Kaya. Ayaw. Ano na nga yun? Kaya nakakadyo. Yun. Ano para ba lang sa inyo? Diba, hindi ko lang. Kuya yung Ano ito? freezer, ako yung tip. Freezer, wait, no? Hindi ka, di ba? Yes. Kasi, dahil sige. Yung mga, dito ko yan, mga, ano ito? Sisok. Uy! Ano da? Ayo. Tama, isa din ako na kumawa. Alam mo naman bakal ikaw. So, hindi naman magalit kasi wala naman na sige ko giron. Sorry, please. Ano daw? Yung kaman talaga. So, nagpasa garon pasa na. Nagpasa ka na garon. Nagpasa naman ako. Ano ba? Ay, hindi ako ito ka. Hindi nagagano sila. Putang ayup Talaga. Public. Kaya manduman na ano, kaya mga spear. Putang Ay, pwede pala niyo, sir. Una damano din na ako. So, basta yun. Eh, mga naman mga nagkalutuan na mo. Una damano. Ay, baka man ako na natatagat sa likod ng sana. Di ba, ma'am ka ng... Kasi naman po.
Iyo, maghapon ko, tinanong ka nga mo. Ano yung sinananda? Anong English ang taho? Uy, mo pa dito, maano, matanong ka nito, picture ka, mabalik yung dito mo. Nabis sa ina. Lodi. Pinapirmahan ko. Hello. Lodi. Ito ang andyan, pangalan ni Papa Pida. Sa katalik. You're right. Di ba makainom po? Ito po. Price like of sinet. Yan. Sabi mo eh, may student pa break mo. Generally. Ano? Essay mo. Mag-essay yun na yun na. Ayun, gusto. Trade sa kuya, iPad. Last ka tayo yan. Essay mo. Marara. Wala man ako. Wali. Ano kaya na yun? Pwede na yun. Ano ba? Ay, yun na tawag iman ng dibig na ko yun. Hindi man, i-out ka. Dito, sarang glory. Mag-play sarang. Marami ka para na ayaw. Foundation di gawin dito, hindi na nakalista ko sa one. Isa one. Wala ko sa one. Dali. Infinite play. Magkano kuya? Wow. Ramos. Moves ka. Talagang mali. Boss. Kasama pa yun sa ano. Naulog na. Museum. Wisdom. Museum. Tara, Jersey Park. Sorry. Well, you can read the Ang Taraguan ha? Taraguan. Apantaya. Ulispiro. Oo. Graplero. Hindi na ito sa work for... Putang Uy, sama! bakit palang duman? Putang sama! Sensei. Sabi ko alam na. Dua-dua mas na. Hindi, matulog. Kaya yung gusto ano. Napin. Gapin ako. Sniper ka na. Ay, dahil natudukot. Natudukot ako. Ayun na. Gano'n ang kamo. Putabas na yung dumanay. Gano'n pa. Napag din ano. Dali na, sige yung mataya. Oo. Dahil nakagarda na nakita niya. Ayan. Oh my God. Oh. Oh. Jesus. Oh. Ano? Sayang. Wala! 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 Bang! Takbo. Bang! Ah, shit! Spear din ako. Bang! Hindi ko spear. Spear. Wala na! Wala nag-speed! Woo! Nadog ka na? Wala nag-speed! Wala! May hindi ka sana! Lahat talaga mag-work ng spear. Oops, ball pala duman. Paratilan! This one game. May init pala. Pag natapog na ako, hindi ka na makakapag ako lang. Sa mga... Lunch attack! Lunch attack! Kahit ka sabi spear sana.
Pero magkaya yan yung late. Hala, nagamit sa revolver. Bang! Bang! Nagamit yan ang play. Bang! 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 Long range! Oh, yan. Yan. Sige. Yan o. Tung, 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 tung. Yay! Hindi maradilaw. Spirsa na ba ka? Pero na na-SP. Ano yan, kakapot? Tili ka na baka magkapot iba din. Wow! Tabaw na maglawag, ayop yan. Ayop yan, nawawala na pag nalawag ka. Pangito ng putan. Bag! Bag! Uy! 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 Nawara! Bag! Wala na! Wala na! Priyaw ka! Puta! Agana lang, agana lang. Nag-ano nga ni? Kung sa subal ako. Matigil yung susunod ko. Chu. Oy! Uy, ayop, magagalan Bawalan! ako. Bawalan! Ah! Pizza top! Pizza top! Pizza top! Pizza top! Pizza top! Pop! Sige, magrani ka. Puta ka, joke. Magagalan ako. Ako, di ko puro ka mga... Magagalan ako. Oy, ku! Walang yung agoy. Ay! Minano ako! Minaraman ako. Wala, minaraman ako sa street na pa. Minaraman ako. Ay, ku! Putang ina, nasipat ako. At katok ko. Ingip din. Wala. Ay, puta ka! Uy! Uy! Bang! Oh, nata talaga! Uy, ball doggers! Ano yun ang FCD? Nagkabatil lang nga nga. Tangan, good talaga ako. Sino nakarig? Pantulon ito, din ako gamit ito. Pantulon ito din ako gamit. Let's go nito ako. Sumisa ka. Say, wala ko lamang. Woo! Secondary ini. Daduk! Ay. Ah! Woo! Yan si Jay! Ah! Woo! Help me, bro! Dito pa mag-guide. Spider-Man! Spider-Man! Ano, meron? Napi ako pa na itatago. Bukod. Hoy! Ate ka nang babadil!
kayo tago. Siyempre. Hindi ka ba? Di man ito sa kumoto. Di man ako nami-message pag ako ko friend. Aram mo sa naka-privacy. Di man ako nami-message. Ganda eh, ganan ako sa yun. Baka mainas to sa akin. Ay, nagpatas palugod. Ay! Ay, dahil sila na naman sa Esther ko. Pwede pa araw kayo ng Gerard. Kung sa gini ko nito yun. Palit lang. Hindi ayos yun. Mabuti ba dati si Dia? Mabuti nga siya para talaga pag di mo ako mabaga pandok na pangitong. Tawa nga na rayo, pangit. Magkara pa ka sa ibon. Pitara man piglag yung Oo! Pagkaya ko rin sa ilig na yung pagdanganap pinag-gado niya. Bakit ako ng sino? Ay ba nga ni ko ako sa indo, sabi ko nga ni makommit man sana ako sa iba, mas nag-aagi duman sa indo. Bangyo na kami nakauli. Ano oras? Kata iyo talaga. Tapos, Inatabi pa si Ais na bantaya. ay di po, sa iba ka pa. Eh, magtainot ka din siya, tabala na. Sige na, Jake, next year. Ano din din ako nakauli kayo sa dyan namin. Pero ano oras nag-start sa game? 9 na, 9. Si ano ka, si Jay nga, natin nagkakawat, alas 7 na siguro, ako alas 9. Kaya dapat ang punta. 9 may ko baka nagagawin din sa inyo, kaya nakakaulit pa ako online. Ay, di mo pala na yung sila. Kasi na siya dating ako. Ay, may isang ako duman eh, pero talaga nagsipit ng balik. Sinalorito. Dio Perio de Sano. Yan ako naman. Ay, ate ba din ako sa pingutin? Hindi ka na ako na Steve. Pwede pa ate na Steve. Sige na, ako mo nasa nakaaral. Kasi sa abang! Ay, yun na! Clutch yung clutch yun. Clutch siya. Mayroon. Tinadok! Tinadok! Clutch siya ang gaji mo. O tara ng mga gilid siya dito. Yung lalahid kami. Ang kakarong ka. Di ba ito sa mga Oras ba tiket ang limitin? Ayaw, ikaw. Oo. Ay, malalata. Ayun din. Mali naman pala. Ako! Puta! TJ! Ay, puta! Yung daan! Alam ko na technique ko. Alam ko na technique ko. Malag, nasa na. Ano ka kung ako sa office? Totoo, 126 na. Uy, sa ano pag sa black e baga din mo tindang black e ko sa nang pakawat din tas anto kay ni date man to. Ay, Tapos ang ano ninda ang kinuha ninda mga 30 man lang or 25. Sinabing ko kalapin 40 ka na. Maya mo ng city. Kaya baga nagkakaroon sa tuya. Sa iba araw pa mga 15 May minutes skill na. eh. Kung may 120 garo ito. May skill ni Jay. Tapos ang ano ninda, ang start kang ano ninda, 8 p.m. Tapos ninda 11 na 8, 9, 10, 11, 3 hours na. Ito yung nakapulo ng gana hanggang 4 p.m. hanggang 5 p.m. Puro kang nagulog ka ng mga aki. Hindi, ano nga yun? Si Jay, si Jay, si Jay! Buto ng tao. Si Sage para si Jay. Pati pa yun. Pida na wala po tumakas. Sila. Daman. Puro man din. Sayang, marami pa. Chew! Hindi ko pinindot. Iyon eh, nawalot ko sa paro. Ay, subago niya. Ay, ayun ka. Naduman na. Iyo, kapupon.
Hi. Tutuwaran ako. Lagi kami dun magsako. Ay! Sige, Jim. Piu! Piu! Iyaw na nga. Wala naman ako! Wala na. Pantaragan. Pantaragan na. Ano kita, crossroad, Miss Malawak. Bigger. Isa kaya, tubito, mas may taya mo, kita kapi ka mo. Sige, tubig ko. Tubito, isa taya. Oh, Oh, biyangan. tala. Malala. Mali taya. Mali taya. Mali. Kaya, Mali taya. sulo ka. Solo ako, dumanak ka mo sa badyo. Pwede. Ay, kataklo ba yung pandukan mo? Crossroad. Bigras road. Ay, puta, mali pala. Hindi ko pa tinal pala ini-road. Ini-ma. Wait, pala tinal. Wala, ayos ka. Bilis mo na ako. Day, yun ang muna ini. Sabi ang mata mo ayos na. Ay, ka. Ma'am, magaling ka. Ayos ka. Nakalimutin tayo. Ayaw. Iyo. Puta ka mo. Ayos din. Puta, wala ka mo. Ayaw. Ay, mga magaling ayos ka. Agad. Hindi mo nakalimutin tayo. Nakalimutin ka. Patawag na. Patawag na mga dalawa kami. Ikaw mo na sila. Okay. Hindi ako okay. Ay, kaya ako mas magkakasal. Tayo. Matago ka naman no. Matago ka sa glitch. Di, magtago ka. Magtago ka sa glitch. Hello, sticker sa tangay. Dumong ka sa luwas, dumong ka sa rayo. Ayun po nga. Wow! Yung mic nakakalayo. Ano, kaya na? Tugodog. Yung. Dig. Dig na kang dyan. Ba't sinain? Kung nakakis pa mo. Gana ka naman sila. Alitay. Pag napin. Oh, report ka na. Pag-teleport ka sa na kung ano. Di ka magamag ka, ali sa pisto mo. Di nga raya sa pisto. Ako sa pisto dapat. Maganda na ako ka mga kapatid. Pagkada naman Ay, ka man. mo. Ay! Pagkada noon. Demi, ani.
Para wala na pa ako, nakatago ka na eh. Hey, buwan naghanap pa niya sa taguan. May maray na tago na ayun. Hindi nga ngayon po siya. Pasilya-silya. Suliyap-suliyap palagi. Pagkikinting sa So, Oshi. maintindihan. Okay yung kanya ko. Ah! Lata, nakatago ka na, Sek? Para ganun kami taguan. Hindi sino magtahanap ng taguan. Ay, Benny, magandang ako. Nagkaganda nili. Magtago ka nga. O sige, kilugod eh, may lisay mo. Nakatago na. Oh, uni mo. Oh. Kasi Kailangan mo na. Ito pa. Mga dagang ko. Puta ka. Alip eh. Tapos Alat ngali! Isiti doon di yung maghanap na yung Sabi, iya, kumakain na dyan. Uniyo. Uniyo. Uni, may tago ng views. alat. Diyan ka nagdala kasi? Oo. Basta nahihiling ka, no? Apil ka nung kalata ngayon. Lahat gano'n mo yung ikaw mapalta kung ano. Dapat magadal ha? Upang kahit na makulit. Yun. Para din sila maganda. Ini, huwag na sa hobby ako. So, pagdas mo na. Next. Kasi sinainot ko Save. Kasi sinainot ko. Iya, ito sumatay yung inot. Si ano pa, di pa. Yan lang. Gilibot-libot ka na sa nangayo. Naghanap ng tago, siyempre. Sobrang sarap. Eh guys, maganda na. Ano, pagkatapos kayo, kasi sinainot ko yun. So, kaya Yeah! Ayun. Wala ako naman. Sobrang naman. Ano yan?
ay sa'yo'y lahat. Kaparig Jay. Ay mo, ito nga itatabaw ang boto. Ungol takang barat ka. Ay! Ikaw na yaman. Oh, Nicky. Ano yung Ay! Arigato. Oh, maglaw! Ay, kasamang bis sa dalawagan mo na itong talo. Di ka na piling ko. Laban! Ay, paday ko mamaganda si Jay. Free for all lang sana dapat yan eh. Hindi, next month lang ito. Next month lang ito. Kami doon ni Chicken Taya. So, hindi na. Mag-apple kami. Dahil nahari ka na kami. O, dumanag ako sa gilid. Pares ka mo. Kasi kung tayo din ako dito. Gilid daw, gilid daw. Nangasama niya ako. Ay, kadala daw ako, Sage. Kadala daw ako, Sage. Madali. Wala ka. So, ano. Yung daw na ako. Kadala na ako. Hindi ko niya ako. Wala ka. Sabi niya. Dapat magadaling doa at magadaling do. Ding, dahil ang garulakan. Ito magiling. Ito magiling. Kaya. Wala! Kaya nag dito, bala ang sniper. Apat-apat na sanang na Dapat na. Sa bala. Patem, eh. Kasi mo, Yung sa ko. kaya magkilig. Naman. Huwag naman kayo ganyan. Sniper sana gawin ito, Jay. Hindi na kita matulog. Pag-ina ko. Pero JB na. Mukha mo manlani. Tanga wala man ako pinatawag. Wala, tapos ako. Puta nga si CJ. Ano yung kakano? Umalat ka. Ako may sawan. Kurumbay na! Tawa ka? Dati na. May one word. Yan. Tiny. Kapila ka? Kapila ka din. Araw ka nag
Ay, complete! Ay, dali na kasi. Ay, Juan, masama na din. So, pwede yung mga... Surfer. Ito ka na rin. Diba? Wala, buwang palagon. Kaya, Suhay. Nawala na. isa kaya. Nawawala ang surfer ko. Ikaw kaya. Nawawara man talaga, tanga. Ang bilis mo. Kaya ito, magaling mga... Video ka. Palagon. Ayun. Maski mag-log ka pa dyan, labot ko. Dali ako ang smile. Tulag, ano naman nasa bala? Game. Sniper sa nagamit ng tao. Araw na kangayo. Araw na, Jake. Araw na nga, Jake. Are you here? Sabi ni Kate, let's go. Ang grappling, no? Go, kayo. Game, matago ka ulit ang bilis mo. Kayo. Matago ka ulit pa yung mo. Tulagan mo na sa bala, minitip ko. Nakasig sa nakaminitip. Tala, tala. Oh, maybe. Si Pimano ako. Ika lang. Hindi kita jig sa bala. Hindi sa akin. Tulagan niya sa nakakaya. Wala na. Ay! Ay! Ano na yung taraguan? 50 bawas. Nice one. Game. Oh, ikaw naman game. Ako naman tayong dumadalag. 50 na sana. Yan. 50 na sana. Kung sisi makagad ang bawang kay JK, yun ang mas madalag. Ito si JK yung mabadil. Sa ano kita sa... Nagbibidyo ka? Yes. Hindi, tax na. Tax na. Di yun na. Hindi. Ay, ito ko na. Taraguan. Durulagan na pang bala. Hindi sa madalas. Oh, siya. Sa amin. Hindi na madalas. Ela. Ito. May bago na naman. Nang bibidyo ka? Saan pa makakatunggo na ako dito eh? Ito. 37.5. Sniper nga ito. Saka go ka ko yard. Ito nindo. Divide lang ko ito. Wala, yun. Ito ang hospital. Hindi go ko na pa yung go. Walang sumatigaw. Pagkadalan, taro. Kaya malag na ito. Alangan ako sa natapagal na ispakin. Ganito mo na ito.
Kakaibla. So, ayun. Hindi ka naman sumatago. Madulag. Ay, buta din nagawa. Ako, napatapos ko ba yun ang bata? Pang. Third ko na kayo daan. Pang. Putang ina mo. So weird. Bawas 50. Pang, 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 pang. Para ko sa para mo. Pang, another one. Sabo. Baby. Ano nga yan? Blades for brain rot? Pang. Skip blades? Skip blades for brain rot? Ayo. Ay, putang ina niya. Sige. Hindi ka naman di madulas. Kaya naman di madulag. Takbo ka na, G. Dave binagsakan, salamat. Pang. Pero tuloy doon. Hindi ka na madulag. In-lock tayo. Apa lu tadi? Unbreakable. Ay ko, ay yung 75. Uy, Uncle Bray. Oh, sarap ito. Sarap ito. Yung power word. Uy, ay ko, ayun dyan. Malito. Maling bisip. Ano nadulag? Hindi ka na madulag. Siya madulas yung nagduwa. Kasi madulag. Ah, ako. Sige. Ay, Damon, kakadulag mo kung pala. Ay, yun. Ikaw naman. 360. 360. Dahil man, dapat si Jeep na, ano, ang madulang, eh ano, ang ano, ba? Eh, madulang. Kasi madulang, kasi hindi ka detected. Kasi madulang, hindi ka magadag. Yung wheat bag. Bag. Addiction. Yan, hindi gumagawa. Yan, magyo ka dito. Meron ka na. Hindi po sa nila. Ikaw, tako! Unang gulay. Parot lamang. Imba, yan. Bang, bang, bang. Bang. Ay, ganda Ito yun. pa, bang. Bang. Bang.
Ay, putang ina, di ako nakapalit. Team na ka mo? Hindi pa man. Uy, ka madulog na ako ka. Ay, 55. Ay, ano ba si Silvia niya? Pag-isip ko siya ng At nasa to, star. Diron. Restart na siya. Blue scope. Yana? Uy, sino? Out na shot po. Pa-restart. May ba ba? Team nila. Mga tama na yun. Hindi ka, apat na bits kayo, tapos natutulog ka sa rock. Shit, tama. Dalawa, apat. Right now, I need you. Right now, you have time. Let's see you and get you. Take care now. Somehow, you go. Kung kayo Right now, once I need you. Iwan sa lahat. kaya kung mas Ang pangalan.
Oh, medyo. Medyo.
Doon ako na. Dito. Teka na, maglagot ako. Six na ako sa ayun na kuya na. Laban na.
Kaya, tahu, apa dah punya betul? Kalau saya, kita pengen nanti. Ya, waris akan.
yun ako okay ba kaya? Kaya ako, diba? Mama. Sige.
Yun lang masyado. Wala. Kasi kahit sa lang sa tulong.
So ngayon, nasa huli niyo ka. Opo. Alright, ang gusto. Ngayon po, ang ginawa ko po for sa ABM, pero gusto ko po na, eh, kaya po ABM po yung ginawa ko para if ever po na gusto ko na po mag-medicine, pwede na po get into medicine. Ngayon, nasa huli niyo ka. Pwede din na gamitin ng ganyan. Okay. Mind you guys, na yung bata po yung may nanonood sila. At yun lang siya bilang si Aura of Surigao. This is not the first time na pinanood ko yung mga matatanda around here. Para po sa konteksto, si Aura of Surigao po ay tinatawag ng Aura of Surigao kasi nga bata siya kung kumayan po si Aura Miguel. At isa po siyang transgender na kid. Para lang po mas alam po natin ang konteksto ng kwento. Nakatira po si Aura sa Surigao. At siya po ay nakilala kasi po siya po ay inaalagaan sa isang sikat na vlogger which is si AA Wonder of Siargao. Going back sa video, this is very alarming. Ah, sorry. This is very If you want an action camera na ganito kaganda yung photos, videos, let's share it. This is Dear God, thank you for another day. Thank you for this moment and for being with me through every chapter of my life. Sometimes I find myself asking you to take me out of situations that are stressing me. But now I see that you bring me your purpose. Your word, James chapter 1, verse 4 says, let perseverance finish its work, that you may be mature and complete, not lacking anything. So can I, even when it's uncomfortable, I know that you are still working. Help me stop just praying to escape and instead ask, God, what do you want to do through me while I'm in this? Everything that I've been through wasn't for nothing.
Right now, this moment, I ask that you would use what you place inside me to be a light right where I am. I want to grow and not just be fruit. Teach me to trust that there's fruit in the process, but that you never waste me. Thank you for hearing my prayer. In Jesus' name, amen. With this third blessing, pass on someone needs it. Dear God, thank you for another day. Thank you for this moment and for being with me through every chapter of my life. Sometimes I find myself asking you to take me out of situations that are stressing me. But now I see, maybe you placed me here on purpose. Your word in James chapter 1 verse 4 says, let perseverance finish its work, so you may be mature and complete, not lacking anything. So God, even when it's uncomfortable, I know that you are still working. Help me stop just praying to escape, and instead ask, God, what do you want to do through me? Everything that I've been through wasn't enough. Right now, this moment, I ask that you would use what you place inside me to be a light right where I am. I want to grow and not just be fruit. Teach me to trust that there's fruit in the process, but that you never waste me. Thank you for hearing my prayer. In Jesus' name, amen. That's what it's all about. Dear God, thank you for another day. Thank you for this moment, for being with me through every chapter of my life. Sometimes I find myself asking you to take me out of situations that are stressing me. But now I see, maybe you placed me here on purpose. Your word in James chapter 1 verse 4 says, let perseverance finish its work, so you may be mature and complete, not lacking anything. So God, even when it's uncomfortable, I know that you are still working. Help me stop just praying to escape, and instead ask, God, what do you want to do through me while I'm in this? Everything that I've been through wasn't enough. Right now, this moment, I ask that you would use what you place inside me to be a light right where I am. I want to grow and not just be fruit. Teach me to trust that there's fruit in the process, but that you never waste me. Thank you for hearing my prayer. In Jesus' name, amen. This third blessing, that's what someone needs it. Dear God, thank you for another day. Okay, guys, ready? Three, two, one, go. I just want to pray for you. I know you've been walking through what feels like an endless storm. More than that, setback after setback. Things just keep happening. And just when you thought you could catch your breath, something else showed up. But I want you to know that you're not alone. I know you're frustrated, but I get it. I've been there too. But before I pray for you,
I want to share three verses that have personally carried me through some of the darkest times of my life. The first is found in 2 Timothy chapter 1, verse 7. It says,
Ma'am, sinunta ko sa imo mamang picture. Itong e-bike. Adi, Ben, diba? Daron ko na. Papaano mo sa aga? Ano ka malargaman?
Kaya, iya. Oh, may mga binili ko lang. Hindi nga. Binili ko. Ano, tubig ka nila?
Gagana daw nini. Nakagana. Pinagan mo na. Ang sabi mo?
Bawang kulay na eh. Bakit wala nang ilaw ito?
araw ng wating mo din. Tingnan mo, ano pag hindi mo basta mag-ano na bit ang WhatsApp group. Hindi mo pag nag-training ka, pag iyan, pag nahirapan iyan, maraw ka. Ilang ba yan? Hindi mo kunik sa bebe. Dapat sila yun nahirapan. Dapat nakukit ng tubig. Kung ano ba ng tubig yan, nakukita. Diba? Yan nga, padapulo na kayo palungot. Alam pa mo sa 1,000 man sana. Pag naaraman ka ng nagkano na ko sa darang 5,000. Hindi pa ko na mga kung pagpalig nilo. Lemon pinili. Suka. Para sa suka. Hindi pa ko din ako makain ko. Kagi man ako dyan. Ang gadyan. Ang gitara mo, isa ko muna sabi. Pansin ang pan, pag-ilaw. Sige na nagpailaw isa? Ha?
Ilaw pa sa natin. Hindi, tigalat ko. Pag nag-ikot, paano na sa tubig? Sa taas makan. Nasaan mo na nag-ilaw ka sa baba? Kasi palso. Ayun. Ay, may mata? Ay, mata. Alam. Banda lang. Ayun na. $40 yen. So, pagkagan ka rin. Tingnan lang ba? Natapos tulad ng Amin mga pinagmata, pero madali ang talagang kurang. Pag ginagawa. Kasi kapag ako nagmata, madali ang Bibili ko lang. plano niya. Kasi, Nene.
Oo, ganyan. Siguro sa ano, comfort. Yan, ganyan mo ko. Yan. Ganyan. Yan. Ayun lang, yan, boy. Ang dali lang kasi. Ano ang ganyan? Ito ang ganyan pa sa TV. Ka. Ano kaya sa mga public pa? Pag-ibig ko ko diyan. Sa ako daw ako sa pag-ibig. Kaya ko din ako pagmasa ko sa iyo. Ano ko sa pagmasa? Ano sa iyo, boy? Ano pwede?
Yan na salamat. Ano na sa yan? Ano, family planning. Sa loob na ko sabi. Ano ko Ay, hindi ko pa alam kung pero kung mga matyakan dumaan, hindi makawa na yung mga. Para rin yung natigil. Pero lagi yung natigil din. Sumunod ko mas. Yan. Tigwa pa ba mas na ini nga ano pinagal.
Para pinarap pa nga sa private. Katawad na sana gawin. Mabalik na lang. Sigurado. Ako, yun tututik supot mo sa kuya. Kung ikabit ko na sa tubig, then pa nga parang nag-wait. Wait, wait, wait. At papindot na sana po kayo ito. Pero di pa kayo.
Ayun na ba yun? Yun na lang, boy. Out na, kunin na.
Plastic. Hoy. Tapos lahat.
Ha? Hulog ka? Ha? Ha? Masulit pa kayo mo eh. Masulit sa harap ng ano. Nakakatanong mo kang mga. Di naman paano nagtutulong ka, paano bubukindot ka. Kahit yun po. Nag-jealous ka sa
kasi yung COVID. Oh, ingay ko, boy. Sige mo kaya karupan, boy. Bahala ka na. Sige, ano na ka na, boy. Di ba nandun ako sa kuya? Kung ako pa nga nandun dyan, di ba ako nandun? Sabi ko na karupan, boy. Bakit sila nandun? Ano ko mas pwede ba eh? Ano? 7 minutes. Yes, mo ba? Eh, ano? Very yes. Ayun, tayo po naman. Dali mo to, tubig, tingnan mo. Dali mo to. Bisa mo na. Bilis, bilis. Bukas naman. Sabi naman, dali na. Dali na, bilis. Sa tray.
Nagkakapit ka. Kaya maligdi ka na ako dyan.
Nila may sabunay na? Ano sabunay? Sir, ano kasi mo?
Wala lang pagkaon sa naya. Ito nga dyan. Dahil na pala ng pagkaon sa naya. Ha? Bukas pa dyan. Sa'yo. Oh, nakakamit. Hindi ko naman nabalik. Dahil ko na, magdagdag na ubo. Bukan na, magdagdagan ko ng ubo na. Ito, Ha? Ha? Nissan? Kaya kung kampiang kong moberto. Eh, tataon mo para.
mo? Ano? Kaya mo na. May malapot na dumaan. May private pa baga dumaan. Sige na yun, sa ko nung ko. Madagdag na siya kumuya ko.
ko. Iwan na. Ay, si Jake. No? Ay, patapos. Tapos lang, gagawin ha? Kasi hindi ka na. Title namin sa lakay po ang mga hindi ko na ako title. May cosmic being, title. Biko kasi na 59. Zero to nine. Ang dami siya. Apa? Hindi, mas pala ako. Awal ko. Tama na rin siya. Just being then after like time we be ano talaga sa naman time we be hindi ko chup ang gadan dahil ako chup ang gadan Masakot ako. you like lipstick Naporo eh. Kaya nga ako lipstick. Yung pulaw ang ating labi. Support tayo. Ay kuna okay garo nga yung pinakalapa na ayo. I-pairing pa na pinakalapa o. Kay garo ang pinakamura. Universe ko lagi ito ngayon. Yung ay kuha ko kay ko naman sa state tilo niyo kung na title namin sa nakay po ang tulunin na yung 30 city pa sa nagagadang ko na boss tapos na ang mga kuha ko na title na 75 of start ang kaya pwede ma-drop Mali, mali pa. ano yun talaga kung binasan ako drop ang tulos Maganda pa rin kung yung server. una nga mais pa nga dito dito kung dito sila tapos kada 30 minutos minsan minadili ka aloy hindi na magagamit. Kaya mo daw ganun. Oo. Nagabot na miss ko ang F200 video. Kwanta ka. Sarong F pa nagabot na 20% damage pa.
Sayaw na si Buga. Sa mga gabata, niningon yung boy. Migo. Tapos ano, mga gabata, niningon yun. Pero siya. Siya ano, siya rin dali. Siya rin Kiri. Utang na. Kala ba dito? Sa dito. Ika, ayaw ka bunso? So, Punta ka din mo malayo na. mga gabata, niningon yun. Ibisyon, naman tong kalon. Yung kakirin. Kaya ko dito. Ay, hindi ko na ito. Yun, di. Ay, si So. Magtugang mo na yung ninyo. Badyaw. Ang yung badyaw. Yun, di. Yung ano yun si Pasak-pasak na an. so ano si so hindi pa tali. Si ano, si basta ito, so ano, so Mataon. si Maxon. Yung tasa na dito sa puso. Please, pa 10%. Yay, 10%. Di ba, turn? 10%. Natin, hindi, nag-country, hindi, nag-vertical. Putang ina mo, di pang 18. 18 lang mo siya nakapulong. 18. Malipat naman. Tumili yun, no?
YouTuber ata ang partner.
na. Ayun. Boy, laptop boy. Out na. Boy, mare, boy. Nakaro ginigay niyo. Masem. Mare. Nakaro ginigay niyo. Hindi. Dahil. Galing na sudan mo. Ang saan? Kasi ulit na.